Gadolong sang grasya. Nandito ko sa Karaki. Ayan. So sabi ni Gagan, yung supervisor nila dito, bakit araw-araw ka nakaputi? Nanguble mo, bakit ako nakaputi araw-araw? Ayan, so marami silang bagong dumating. Tingnan natin guys. Kung ano yung mga bagong nilang dumating, nagpa-pricing sila. Ayan, so makisalo tayo dito. Saan ko ilagay ko muna yung bag ko dito. At, ayan guys, so may dala akong jacket at saka yung laptop. Diyan po. Ayan. Ayan, yung mga puti nila. Ayan. Marami silang mga bagong dumating na puro yung kit. Diba? Cute. So, ayan guys. 400 dirham. Tapos, naman yung puti. Ganon din. 400 yung price. Hey guys. Ayan. So, hindi ako nakapag-video guys nung mga ilang days na ang lumipas. Ayan guys. So, ako ay tatawid. Punta ako ng Almaya. So, dito na lang kaya ako tatawid sa kabila. Gusto ko kasi guys, doon talaga sa dulo. Kaso lang, medyo malayo. Ayoko naman. Diba? Malayo kasi guys. So, dito tatawid ako. Tatawid? So, nakatawid na ako guys. Tingin ako sa Almaya kung ano yung mga pwede ko mabili. Wala akong magawa. At naboboring ako. Masakit yung mata ko sa kaka-YouTube. So, kaya lumabas ako guys. Ay naglalakad-lakad na lang ako. Titingnan ko kung may mabili ako sa Almaya. Baka bibili ako ng tinapay. Kasi may tinapay sa bahay ay tumigas na. Siguro bibili na lang ako ng tinapay. Tapos bibili ako ng panibagong salami. Kasi may salami dun sa bahay. Ay inopen ko siya. Dalawang klase. Ngayon, yung isa kasi guys, pag once na open na siya, tapos hindi pa naubos, at ilang days na ayaw niya nang kainin. Kasi may rule siya na once na hindi naubos at inabot na ng ilang araw, mapopoison daw siya. Yan, so hindi na kumain. Kaya sayang. Dati mahilig din ako magsalami guys. Pinapapak ko lang. Kaso lang ay, di ba, medyo maalat. Ayan. At saka minsan kasi guys, nakakalimutan ko ng magbukas ng kung anong meron sa may fridge namin. Ayan. So malapit na ako sa Almaya guys. At bibili lang ako ng salami na maliit. At saka sandwich. Yun lang yung bibiling ko dito. At nagugulat ako kasi minsan may parang sumisigaw. So ito lang guys yung biscuit ko yung maliit. Kasi wala naman akong bibili dito. Dahil yung salami lang guys. Punta lang ako din sa may babuyan. Doon. Yan. May mga chinilas. Ayan, may mga hanger na puti. Ayan, so mag-i-start ulit ako guys pagtapos ng Ramadan. So bibili ako nito kasi sa bahay gusto ko palitan yung mga hanger nila ng ganyan. Ayan, kasi tama-tama lang yan guys. Mag-i-start ulit ako dahil may mga box ako doon na hindi ko pa napuno. Yun po ay para sa Cebu at Manila. Pero tapos na lang ng Ramadan guys kasi ang cute lang nito. Oh. Ang cute. Ayan. So cute. 29 dirham. So ayan guys.
lang ako guys ng salami kasi may ganito pa kami sa bahay. Ayan. So, meron ako doon 3 klase. Ito yung isa. Ayan. Ayan. Yun yung meron kami sa bahay. So, yung salami ay 31 dirham. Ayan. Meron doon kasi guys, na-open ko na siya. Ang isa ay siguro mga 3 days, mahigit. 3 days, 4 days. Saturday. Friday, Saturday. Mga ganun. Saturday lang yun. Friday pala. Ayaw niya nang kainin. Ayan. So, ito lang yung sinadya ko dito. Tsaka sandwich. Ayan. So, parang nanibago ako dito guys. Parang tahimik. Kunti lang yun. Tao. So, ayan guys, may pandesal sila, oh. Ayan, tapos, ano ba yan? Yung may munggo. Kalimutan ko na. Gurang kasi. Basta gurang kasi guys, malapit na makalimutin. Mabilis makalimot. So, nasiisip ko ng pandesal. Bumili. Kaso lang guys, ay may sliced bread ako dito. Ayan, oh. So, ayan guys. Nakapamili na ako. Yung salami lang at saka tinapay. Tapos nakabili ako ng yung parang Spanish bread sa atin. 2 piraso lang kasi may nabili akong cookies. Hindi ko rin naubos. Nakalagay lang sa fridge hanggang sa tumigas na lang din siya. So, masayang, di ba? Kaya, dala-dalawa lang. Kasi guys, ako, pag kumain ako guys, parang yung mga ganito, parang kambing lang. Ayan. So, matakaw ako tumingin, pero pag nandiyan na ay wala na. Kambing talagang ginamit. Parang ibon. Ayan. So, ayan lang yung binili ko guys. Konti lang. Nagulat ako sa sasakyan. Hindi man na nabusina. So, ayan guys. Andito na ako guys sa may kung saan kami pumupunta araw-araw. So, hindi muna ako guys pumasok. Andito ako sa may lobby. Sa may couch. Ayan. Couch yan siya guys. Dito muna ako mag-relax. Tapos yung couch, yung lobby nila may mga dito may mga lampshade. Yan. So, bawat gilid. Kaya akala mo nasa kwarto. Diba? Pero ito guys ay lobby. At yung mga karap ko ay mga security guard. Ayan. So, pinapahinga ko kasi ito guys yung mata ko lang. Kasi, mula umaga hanggang ngayon, kasi dala ko yung laptop. So, nag-YouTube ako kaya gusto ko i-relax yung mata ko. Masakit. Ayan. So, kaya ako pumunta ng Almaya kasi sabi ko sa isa ay i-relax ko yung mata ko. At yun nga guys, punta sana ako ng Marina Walk para at least mahaba-haba yung pahinga ng mata ko sa pinagagawa ko sa YouTube. Pagdating ko dun sa may Marina Walk, ang daming tourist. Kaya sobrang dami talaga guys. Sa taas tsaka sa baba, ang dami. So halo-halo. Kaya bumalik na lang ako dito. Tamang-tama, wala pang nakaupo dito kanina. So, bakanti lang. Kaya, dito na ako talaga. Diba? Tapos, andyan din yung Almaya. Yan yung katabi ko. Diba? May nabigay ako dito ng tinapay. Guys, pakita ko sa inyo. Alam niyo kung bakit hindi ko nilagay yung tinapay sa bag. Kasi, mag-order ako ng mainom and then tinapay. So, dito pa sa bag. So, security guard. Kasi guys, di ba, restaurant yung pasukan. Siyempre, kakahiya naman na magbaon tayo ng pagkain sa loob. Pero no choice talaga guys. Kasi minsan, may chicherya din ako talaga. Minsan nakikita nila. Pero sabi naman ng mga staff ay okay man naman. Parang gusto ko na talaga matulog dito guys. Hello guys.
Nagtataka talaga. Gusto niyo sila makita, guys. Guys, yan. Mga security guard. Doon ako pupunta sa may pintuan na yan. Nandun yung isa. Yan. So, ayan guys. Siguro babalik na ako dun sa isa. Kasi magtataka na yung isa. Ang tagal ko. Parang ang sarap na kasi dito humiga. Oh. May mga ulan pa naman. Ayan guys. At may jacket ako dito guys na baon-baon. Kasi dyan sa loob, syempre, diba? In-open, switch on nila yung AC. So, malamig. Dahil sa payat ko na to, ang bilis kong makaramdam ng lamig. So, ayan guys. Parang kilay ko ay, hindi ako guys nagtatanggal na ng, kasi kalbo yung kilay ko talaga. Sobrang kalbo. Ayan. Diba? So, anyway guys, papasok na ako dun sa isa. Dahil kain ako ng tinapay. At wala, ganun lang. Yayain ko na siya na umuwi na kami. So, bye-bye guys. At pupunta na ako dun sa isa. Dito lang naman yung guys kung saan ako nakaupo. Yung harapan lang. Pasok na tayo.